mga ka-angel. Wala akong magawa ngayon. Pati yung aking buhok pinag-itripan ko. Okay ba yung aking new look? Nagugupit po ako. Yan na po. Short hair. And my bangs. Charel. Ayan na ang aking bangs. Okay ba yung bangs ko? This is my new look. Short hair. Wala na po yung aking long hair. So, ako po ngayon ay si Dora the Explorer. Dora look. See? Tapos meron po siyang bangs. Ayan. Okay na po. Dora look. Short hair na po yan. Ayan. Wala na yung aking long hair. That is short hair. Yan na po siya. Tapos dikit dito. Ayan. Ayan. Wala na. And yung aking bangs. Ayan. Hello, good morning mga ka-angel. Wala po akong magawa. Parang naiisip ko kung anong gagawin ko. So, nagsawa na ako sa long hair. Kaya ngayon ako naman po ay nagpa-short hair. Hahaba din yan. Diba? Okay ba mga ka-angel? For that, bye-bye. Merry Christmas!